Diyos marhay na aldaw sa Indo ka, boss. This is VJ Imperial, your Bicolanang food blogger, and welcome to my cooking vlog. Isa na namang Bicol recipe ang aking ibabahagi po sa inyo ngayong araw. Tara mga ka-VJ, samahan ninyo akong magluto. Ganito po ang tamang paghimay ng malunggay. Kaganda sa malunggay din mo, green na green. Maraming salamat sa... Maraming sa malunggay, gusto. Nagbakal ka mo? Okay na. Turingan, pangit. Napabakal ko tapos turingan kanina. Hello, good morning mga Padaba! Ngayon po ay magluluto tayo ng ginataang gulay ulit, pero new version na po kasi meron ng malunggay. Meron bawang. Sa umpisa lang ang voice over. Fresh na fresh po ang ating shrimp. Wow! Sarap!